Mahal, dito na ako. Saktong uwi mo. Ready na mga handa para sa birthday boy ko. Ito naman, sabi sa'yo, huwag ka nang maghanda eh. Okay lang ako kahit walang ganap. Hindi pwedeng walang ganap, no? Minsan lang mag-birthday ang pinaka-importanting tao sa bahay na to eh. Grabe, importante ka rin sa bahay na to. Salamat mahal ha. Sige na, magpambahay ka na. Okay, magpapalit lang ako saglit. Bilisan mo ha. Mahal, ano to? Happy birthday! Para sa akin to? Teka, ito yung isang buong set ng computer? Mukhang kumpleto na. Ang mahal nito. Medyo. Hindi mo kailangan gumastos ng ganito. Okay na nga ako sa kahit simpleng dinner lang. Alam ko rin na ilang buwan mo na yung tinitingnan online. Kala mo, di ko napapansin no? Tuwing madaling araw, pag tulog na ako, nagbabrowse ka. Tinitingnan mo yung specs. Nagsisave ka pa nga ng mga comparison eh. Tinatago ko nga talaga sa'yo eh. Kaso, napansin mo pala. Pangarap ko talaga to. Pero di naman to priority. Ang dami pa nating mas importanteng bayarin. Minsan, pwede rin namang unahin ang pangarap. Mahal. Deserve mo yan. Araw-araw kang maagang umaalis. Pagod na pagod ka tuwing umuuwi. Hindi ka nagrereklamo. Kung may isang bagay man na kaya kong ibigay na magpapasaya sa'yo, ito na yon. Saan mo nakuha to? Ang mahal nito. Nag-ipon ako. Kailan ka pa nagsimulang mag-ipon? Matagal na. Paunti-unti. May mga bagay lang na hindi ko na muna binili para sa sarili ko. Mahal, hindi mo kailangang magsakripisyo ng ganito. Hindi to sakripisyo. Regalo to. Masaya ako na ibigay to sa'yo para sa birthday mo. Pero nakakahiya sa'yo. Pwede ko pa namang ibalik to. Ay sige. Subukan mo. Makikita mo talagang hinahanap mo. Joke lang ito naman. Di mabiro. Nalula lang talaga ako sa regalo mo. Hindi ko alam kung paano ako makakabawi sa'yo. Hindi mo kailangan bumawi. Masaya na ako basta masaya ka. I love you. Sobra. I love you too. Happy birthday, mahal. Dear Love, ako si Clea. Asawa ko si Andy. 2 taon na kaming kasal. Pero parang kahapon lang nung una niya akong tawaging mahal. Wala pa kaming balak magkaanak. Hindi sa ayaw namin. Nag-e-enjoy pa kasi kami na kaming 2 lang muna. Nag-e-enjoy kaming ispoil ang isa't isa. Galing ako sa isang relasyon na hindi maganda. Yung klase ng pagmamahal na kailangan mong paghirapan bago mo maramdaman. Yung tipong kailangan mong mag-adjust palagi, magpigil, magbawas ng sarili. Pero nung nakilala ko si Andy, parang hindi ko na kailangang magpanggap. Siya lang ang nakakuha ng timpla ko. Kaya alam ko talaga, siya na. Mahal na mahal ko ang asawa ko. Kaya nung birthday niya, siguro hindi naman masamang gumastos ng kaunti para makita mong kumikislap ang mga mata ng taong mahal mo. Kasi sa totoo lang, mas masarap magbigay pag sigurado kang hindi masasayang ang pagmamahal mo. At kay Andy, sigurado ako. Mahal, nakauwi na ako. Oh, ba't parang dinaanan ng bagyo tong sala? Ha? May basyo pa ng lata sa sahig. Mahal, nakauwi ka na pala. Pasensya na, di ako nakapaglinis. Mahal, alam mo namang tuwing Sabado ikaw ang toka sa paglilinis.
Ikaw ang walang pasok. Ako naman buong linggo nag-aasikaso dito sa bahay. Sorry, mahal. Teka, ikaw ba yung naaamoy ko? Ang asim mo. Hindi ka pa naliligo? Hindi pa. Sorry na talaga. Nadala lang ako. Nadala saan? Dito sa computer. Grabe, mahal. Babad ako buong araw. Kaya pala. Binigay ko yan sa'yo para sumaya ka. Hindi yung parang nakatira ka na sa kuweba. Tingnan mo, pati sarili mo. Napabayaan mo na, oh. Di naman. Excited lang talaga ako. Sige. Palalampasin ko tong araw na to. Tutulungan kitang maglinis ngayon. Pero, maliligo ka, ha? Deal? Deal. Salamat, mahal. Sorry na talaga. Sige na, okay lang. Basta next time. Balanse lang, ha? Ay, mahal. Alam mo ba? May nadiskubre akong laro. Ano na naman yan? Family tree yung tawag. Gagawa ka ng pamilya sa loob ng game. Ikaw pipili kung sinong mapapangasawa mo, ilan anak mo, pwede ka rin bumuo ng bahay. Pwede ka pa magkaroon ng kapitbahay. Gumawa ng sariling community, ganun. Yan pang dahilan kung bakit hindi ka nakakilos buong araw? Oo, kasi hindi siya basta laro lang eh. Pinaplano mo lahat. Parang buhay talaga. Bakit yan ang nilalaro mo? Akala ko barilan o racing game ang trip mo. Ewan ko nga rin. Pero iba siya eh. Parang may chance na buuin yung pamilya na gusto mo. Ang tawag dito, healing my inner child. Pahiling-hiling ka pa dyan. Tara na! Maglinis na tayo para makaligo ka na rin. Ang asim-asim mo na, oh. Sus, kahit maasim ako, ikikis mo pa rin ako. Halika nga rito. Dito ka sa kilikili ko. Kadiri ka, lumayo ka nga. Hindi ko namalayan kung kailan nagsimulang magbago ang lahat. Yung isang Sabado na pinabayaan ko, naging 2 Sabado. Hanggang sa naging araw-araw na. Unti-unti, napansin ko, hindi na lang bahay ang napapabayaan ni Andy. Pati sarili niya. May mga araw din na nalalaman ko na hindi pala siya pumapasok sa trabaho. Kung ano-anong dahilan ang sinasabi niya. Pero ang totoo, tinamad lang pala siyang bumangon. Buong magdamag siyang gising. Buong maghapon namang tulog. Nangyari, ako nang naglilinis ng mga kalat niya. Ako ang nagbabayad ng mga kulang niya. Ako ang nag-e-explain sa landlord pag delayed ang renta. Ako ang umaako ng mga bagay na dati, 2 kaming humaharap. Minsan, naiisip ko, malibang niregaluhan ko siya ng computer, ako ba ang nagbukas ng pinto para tuluyan siyang mawala sa realidad? Pero hindi. Hindi regalo ang problema. Hindi gamit. Nasa tao pa rin yon kung gugustuhin kumilos o hindi. At mas masakit tanggapin yon. Kasi ibig sabihin, pinipili niyang magbabad dun sa game na nilalaro niya. Wala na rin kaming quality time. Madalas na rin kaming nag-aaway. Maliit na bagay, lumalaki. Simpleng paalala, nagiging sumbatan. Minsan, tinatanong kong sarili ko, ito ba yung lalaking sigurado akong siya na? O baka hindi ko lang napansin na unti-unti na pala kaming nawawala sa isa't isa. Oo, sige. Ako na lang bibili ng ref natin sa bahay. Huwag ka na mag-alala. Ako na bahala dun. Andy! Wait lang ha. Magla-log out lang ako. Balikan kita mamaya. Ano ba yun, mahal? Ang aga-aga, lakas ng sigaw mo. Ano to? Bakit may disconnection notice tayo? Sorry. Ano? Hindi mo na naman nabayaran? Nakalimutan ko kasi. Busy ako sa... Saan? Sa kaka-computer mo? Oh, ngayon para kang estatwa dyan. Hoy, sumagot ka! Oo na!
Tama ka. Sorry na nga eh. Ilang beses na to, Andy. Kuryente, internet, tubig. Ako na lang ba lahat? Kontrolin mo naman yung pagka-addict mo. Ikaw naman nagregalo sa akin yan ah. Oo, regalo ko yan. Hindi ko sinabi na lunurin mo ang sarili mo dyan. Kung makapagsalita ka, para kang nanay ko. Oo talaga. Para akong nanay mo kasi nag-iisip bata ka na. Anong pinagsasabi mo? Kaya ayoko magkaanak sa'yo eh. Ano? Wala. Anong wala? Ipaintindi mo sa akin yung sinabi mo. Gusto mong maintindihan? Sige. Mukhang walang magiging kinabukasan yung magiging anak ko sa'yo. Nakakatawa na nagtanong ka pa talaga. Tingnan mo nga yung sarili mo. Mas importante na yung pagkukomputer mo kaysa sa trabaho mo. Nakalimutan mo na ata na hindi ka mayaman at may bills ka na kailangang bayaran. Kung alam ko lang na magiging ganito ka, sana matagal ko nang tinapon yan. Hey, magpapahangin lang ako sa labas. Sige! Takasan mo na naman tong problema mo. Hoy! Andy! Oo, clear ang audio mo babe. Sige, ang task natin today, i-build natin yung garden natin. Oo, tama. Ikaw ang mag-design ng flowers. Yung anak pala natin, ihatid mo muna sa school ha. Pagbalik nyo, ayusin natin yung fountain. Andy! Babe, ay, mahal. Gising ka na pala. Teka. Maglalog-out muna ako ha. Balik ako mamaya. Sinong kausap mo? Bakit babe ang tawag mo doon? Wala yun, mahal. Naalala mo yung game na kinikwento ko sa'yo? Yung Family Tree? Role-playing game lang yun. May in-game friend ako. Tapos ano? Diyan kayo naglalandian? Ay, hindi, mahal. Parte lang yun ang laro. Eh bakit nga babe ang tawag mo doon? Kasi, kunwari, mag-asawa kami sa laro. Patingin? Mahal, wag na. Salamat sa padala. Bibili na tayo ng ref. Miss na kita, babe. Andy, gumagastos ka para sa larong to? Para sa babaeng nakilala mo online? Wala namang mali siya yan. Hindi mo kasi nagigets. Hindi ko talaga gets, Andy! Kasi hindi ko na alam kung sino ka. Alam mo, lagi ka na lang galit. Hindi ba nakakagalit to? Nagpapadala ka ng pera sa ibang tao. May anak ka sa laro. May asawa ka sa laro. Online game lang yan. Pero alam mo schedule ng anak niyo sa school. Gagawa pa kayo ng garden. Eh yung pakiramdam ko, Andy, alam mo ba? Napaka-OA mo talaga, Clea. Punong-puno na ako sa'yo. Ikaw yung nagregalo ng computer na yan, baka nakakalimutan mo. Kaya dapat naisip mo na mangyayari talaga to. Tama. Kasalanan ko nga. Hoy! Clea! Bakit mo tinawag yung computer ko? Gusto ko nang matapos to! Kaya pasensyahan tayo! Hoy! Clea, ano ba? Clea! Paano naman gago to eh? Clea, tumigil ka na! Hoy! Kung ayaw mong tumigil, ako nang gagawa ng paraan! Dear Love, nung araw na yon, hindi lang computer ang nasira. Kasama ron ang respeto at tiwala. Pati na rin yung katahimikan ng bahay na minsan naming tinawag na amin. Parang nabaliw si Andy nung sinira ko yung computer niya. Naglupasay siya sa sahig. Umiiyak. Parang batang inagawan ng laruan. Doon ko nakita kung gaano kalalim ang kapit niya sa mundong yun. At sa gitna ng sigawan, hinamon niya ako ng hiwalayan. Nung sandaling yun,
mas lamang ang pride at galit kaysa sa pagmamahal. Kaya agad akong pumayag. Sa ngayon, naiisip ko na maganda na ring pahinga to. Kasi sa bawat araw na magkasama kami, parang mas lalo lang naming sinusugatan ng isa't isa. Minsan pala, ang paghihiwalay, hindi agad ibig sabihin ay katapusan na. Minsan, pahinga lang muna. Para alamin kung kaya pa ba. O kung ang pagmamahal na dati naming ipinaglaban, kailangan na ring palayain talaga. Metro's #1 Love Radio. Basic!